Hi mga buddy and welcome sa aming YouTube channel. For this video mga buddy ay gagawa kami ng reaction video about sa reel ni Zainab na siya ay single mother na sa Tony Talks. So, trending to siya ngayon ng video kasi nagsalita na si Zainab about sa kanilang relationship nila. So, gagawin namin to ng reaction video kasi kami po sumusuporta sa Zainab family pati nila sa pamilya nila. Kung kayo po sumusuporta sa amin buddy, may super thanks sa baba kung saan magbibigay kayo ng suporta sa amin, any kind of support. So, you can click sa baba mga buddy. And yun na nga buddy ay Alright na! So yes, dito natin malalaman. Alam ko napanood na to ng lahat kasi apaka-trending na to. So napanood na to ng lahat mga buddy at gagawa namin to ng react. We want to react this video. Sige, let's go! Gwapa Alam kasi niyo kung na. matatandaan niyo 2 years ago, Gwapa kasi siya Zainab. ang kauna-unahang guest ko sa Tony Talks. Siya dito to first. Siya ang una, no? Mother and Siya ang beautiful una. Buntis pa than siya kay ever. Bia. Kasama natin, Zainab. Ay, Zainab! Natupad na ang dasal ng lahat. Lagi nilang kino-comment, future single mo. Hindi nga. That's a very, very big pride. Lagi nilang kino-comment sa akin. So, lahat po nang nag-comment na gano'n, nagkatotoo na po. Or gano'n. Nandoon pa rin ako sa stage ko kay Bia. Tapos, panibagong hormones kasi buntis ako. Tapos, nanganak uli ako. So, panibago na namang kaanuhan sa utak ko. So, halo-halo talaga siya, malala. Pero ang ganda mo para lahat. Ang dami nung pinagdadaanan mo. Ngayon lang, te, kung nakita mo Goni, ako 2 gwapo months naman ago, kayo baka siya. gusto mo kasi pahin palabas ng kwarto. Pero balikan natin kasi yung huli tayo nag-usap. Yung anak siya kakuan. Buntis Katuloy ka, ako. tapos anak. Nakatula ko eh. Iba na, ibang, basta feeling ko, mula nung Tit lumabas kaya? si Bia, ibang mundo na yung ginagalawan ko. Iba na. Kasi nung buntis ako, kala ko Yung napigilan talaga niya ako, yung kasi kuwan. nung siya ng tiyan Ilak. ko eh. Wow! Sabi ko, hindi, ito na yung buhay mo. Hindi na yung buhay mo. Hirap dati, ba yung yung magsalita pag Sobrang mo. naiiyak pa? Bakit? Ano yung tumatakot sa isip? Kasi natatakot. Ayan, naiiyak ako. Hormones Hindi, daw. kasi natatakot talaga ako nun na, kasi hindi natuloy yung binyag niya. Kasabay dapat yun. Wala kumaga may problem nang nangyayari sa akin ba? Personally, na pati mental health ko, sobrang sunod-sunod yung stress, gano'n, na hindi ko na lang din nilalabas sa tao kasi nga mas pinipili ko na lang na, eto na yung new Zainab eh. So kung ano yung mga shit mo, itago mo na lang yan sa camera kung nasan ka. Kaya medyo nag-relay ko sa YouTube. Tapos natakot ako kasi feeling ko, hindi ko magagawa na wala si Moon. Wala na kami nung tatay habang buntis ako. Yung mga habang buntis ako, yan. Nanganak ako, nakunan Matagal ako. eh, Na, Nawala na sila. puro ako ng baby ko. Nilibing yung baby ko. Sobrang Isa lang tagal. lahat ako. Oo. Ako lang po talaga mag-isa lahat. Wala siya nung naluoy. birthday ni Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Sila nagkaroon ng personal problem dun sa relationship. Eto, kani. okay kami. Yan eh. Oo. Hindi na mag-start mga buddy. May mga away Oh, kami okay. mula January. Pero yung away mag-asawa lang na akala ko, pag nag-aaway kami, nagkakabati kami, okay na. Hindi pala. March, doon na talaga na parang lagi niya na akong iniiwan. Da. Talagang So, dumadating dugay sa na point jud na ay no. nagmamaawa Ano ako sa pa lang, kanya. Alam January pa lang kay kuan na daay. Marag labo-labo na ang kuan ba. Ibiyaan na sila. Grabe. That's why siguro no grabe ang payat ni kuan. Ni Zainab. Zainab. Grabe. Sa kaka-stress. Kaya pala payat siya dati noon. Sa mga peak niya. So it means payat mapug ko so na stress ko. Exactly lang. Nung time na yung March, nagkakagulo-gulo na lagi siyang umaalis.
inaway niya ako nang hindi ko alam kung bakit. Buntis ka nito. Buntis ako na ito. Yung pala, may something nang nangyayari. Pagdating ng Kaya katapusan Ito ng ka. March, last week ng March, may mga gulo-gulo na, ganito, ganyan. Umalis na siya, lumipat na siya ng bahay. Hinibalid siya balay. Days, Ano mo balhin magbalay? Na? Lang. Puta na lang siya. The Kami question balid kag is- balay. Why? Why Bakit? ano ka? Nag-alay sa bahay nyo. bakit lilipat ka ng bahay? May asawa at anak ka naman, di ba? Is the question mark, di ba? No? Tapos mag-beg pa siya ka ng kuan na Siguro kay dili siya biya. kuan. Siguro gusto lang niya magpalamig or what. Pero It's not a reason. ba't ang tagal mong bumalik, pre? Nag-beg pa yung tao sa'yo. Walang hiya. Yeah. Sige. tawag ako sa magulang niya. Pinatawag ko yung mama ko. Hindi, Nasabi patawag ko ko kayo kausapin yung si mama. Daryl. Ayusin yung pamilya namin. Kasi inaayos ko yung pamilya namin. Kanim, Iniisip ko siya ang si pinakakan. Daryl, sarili Buutan na ko. kan. So pumunta siya, bumalik siya. Kailangan din niya, Binalik gusto niya yun niya yung mabuo ang mga gamit pamilya. niya. Kanin Okay dito. na. Ito, Sa mga basher dyan, yung nag-open ako ng TikTok, marami akong nababasa about sa na bakit daw si Zainab na lang lahat, bakit si Zainab lang yung iniintindi. See, hindi nyo na tignan nyo to, doon nyo malalaman, hindi kayo dapat nag-false alarm joke. False alarm. False alarm. Char lang, oy, dapat dili mo mang bash kay wala yes, wala ta kabaloon sa Side, nahitabo. Pero grabe naman good mo good kay maingon mo nga si Zainab, nagloko si Zainab. Duh! Kabalo ba mo nga 16 years old, in love na ni siya kay Skastakli, and then magbinuang siya. Nya tanawa ro nagka-family siya. Siya na mismo ni buo sa iyahang pamilya maskin di unsa na siya ni Daryl grabe yung pasakit ni Daryl sa iya, pero mas gipili niya nga Buuon lang. buuhon niyang family kaysa Yes. magkuan sila magbulag, di ba? Ano jud uy? Huwag kayong maging Yes. Sige, padayon ta. Tapos, parang mayroong day na binigay sa akin si God na wag ako sumama sa kanya na may pupuntahan siya. Oo, wag ako sumama sa kanya. Tapos, ang nangyari, nag-iwan ako sa bahay. Doon ko nahuli sa laptop. Tapos, lahat, See? hindi pa lahat. Kauham. Tapos, pinuntahan ko siya agad. Hindi kaya. Bait ko kaya. Binuksan ko yung laptop. Sakto na yung laptop nasa message. So ngayon, nagdidinig Nadi siya sa purpose, phone no? niya. May purpose si Ganun din sa Lord. Apple user, diba? Nagay ka dyan. Nandun Nawala siya lahat. gipauban. Basa mo lahat. Hindi ko naman nabasa lahat. Ang nabasa ko yung sa Bugaw. Tapos, yung dun sa isang girl na inaaya niya. Pero hindi yun yung worst eh. Nagkapatawaran pa kami after nun kasi akala ko ayun lang. Hindi pala. Marami ka pa na Dogon jud sa Yun, mula gibuhon. January, buntis ako, alam niya, from the start, niloloko niya ako, kami ng anak niya. Tapos ang pinakamasakit, kaya, eto po, gusto ko rin din iklaro na kung bakit hindi ko siya inimbita nung birthday ni Bia. Kasi wala talaga siyang pakialam kay Moon. Wala siyang pakialam Jude. kay Bia. Hinahalikan niya yung anak niya abang gumagawa siya ng mga kung anong-anong bagay na hindi naman dapat na-apply dun sa bata. 'Di ba? Tapos, nung kinakausap ko siya, nagsabi ko sa kanya, aminin niya na lahat. Nagsabi siya na mamatay man si mama ko, mamatay ka man, mahal, mamatay man si Bia, wala talaga. Da, eto. babae. Mamatay. Parang, Mamatay daw ang lahat. parang sinabi niya na lahat pwedeng mamatay. Hindi lang Fine. siya. Di ba? Para lang matakpan yung kasalanan niya. Delikado. Hindi ito tama. Wala talaga. Dininay niya. After 2 Oh, days, he inamin deny. niya lahat. Tapos yung inamin niya sobrang brutal na, ay, gusto ko talagang talagang pag naalala ko. Lagi siya rin na part ay kay nga Kasi no. naalala ko. Makita nimo ba grabe iyahang pain. Sacrifice. I don't know what sa kaya to iyahang pasabot na ay pinaka brutal jud na kuan nga na si Zainab na hibalaan niya kasi nakita nimo iyahang kuan. Sakripisyo.
iyang reaction pag malala niya, hindi ba luwi ko ayo dude. Nandidiri Lloyd, ako sa Lloyd. sarili ko, sa Oo, baby ko. hindi siya siya sa I don't know. Pero namin nahibalaan no nga kanang kuan daw. Siguro katong issue nga ni Patros Kastakli og kuan bayot. Oh no! That's why siguro kay nga siya nga kanang nandidiri siya sa iyahang self. Siguro kay ni Pato na siya bayot. But uy, Hindi ako perfectong asawa, pero hindi yun reason para ganunin Yeah, mo ako. wala Sa yung lahat reason. ng yes, ginawa no ko para reason, sa'yo. no Sa reason lahat ng gyud. pagtatanggol ko, sa lahat ng alam pinatawad. Ba, kanang baghadid kayo sa Hindi, karupatan Sorry to ko. Galit na my siya, word. galit na siya ba? Nga na lang ko mag-say. Pugnan Pugnan sana ako, guys. Binigay ko yung sarili mo, nawala na yung sign up dati, ate. Ano yung last straw mo na sabi mo? Tapos na. Ayoko na yung, ito yung, I will draw the line. Ito na yung boundary. Sagad na to. Siguro nung sinabi niyang mamatay man yung nanay niya, ako at si Bia. Kasi walang tatay at asawang gugustuhin mamatay ang asawa mo dahil lang sa pagsisinungaling mo. Pati Eto. nanay mo, Yes, ginano tama mo. na ito. Yung nanay mo, Tama, wala Jude. namang ginagawa sa'yo. Wala din, Yung wala. panunong Gidamay pa yung mama. Kasi sa akin, big deal yun eh. Kapag Bitaw. tinanong kita mamatay man, tapos nagsabi ka ng mga ganito, ibig sabihin, yung panunumpa mo totoo. Doon ako naka-base na tao, ganun akong klase ng tao. Kasi hindi ako magbibitaw ng ganung salita dahil hindi ko gugustuhin mandamay ng ibang tao dahil lang sa kasinungalingan ko. Lahat nung kami, lahat yun, alam niya sa sarili niya na para sa akin, perfect yun, the best yun. Kasi Pagsasama niyo. buong ako yun eh. Nilapag ko lahat. As in, lahat ng power ko, energy ko, ideas ko, yung sarili ko, kung sino ako, nakilala nila. Lahat yun, inisang tabi ko talaga, ate, to only para sa pamilya ko. Talagang parang, hindi naman sa pag-ano. Nag-usap naman kami, sinabi ko sa Ingala siya kanya, kakuan na sa ating pagka dalawa, parang mas asawa. ako pa yung naging lalaki. Kanang ginakawa niya ba? Ang the best, kinahimo niya ang the best. O para sa iyahang Kaya family. sunod-sunod yung dapa ko. Paano mo na-handle yung pain? Ang sabi kasi ng doktor nun, hindi na kinaya ng katawan ko. Lumalaban yung bata eh. Buhay po yung bata nung lumabas. Ilang months siya nung lumabas? 4 months, baby Ah, boy. 4 months. Buhay siya 4 nung months eh. lumabas. Kala ko 5 Sinabi months. nung doktor, lumalaban yung baby. Tabi, tarog ka. Kaya lang, yung anakan ko daw, papumuka na. Kaya nung nawala si Moon, yun na yun, sabi ko nung kasal. Tapos nung misa ni Moon, pag-iyak ko ng sobra, siguro mga 1 hour ako iyak ng malakas na Grabe. malakas din. Sa Marcos Highway ako. Sumisigaw. Oo, sumisigaw. Labas mo na lahat. Sabi ko, after nun, hindi na ako iiyak ng ganito. Iiyak ako, yung iyak ko, ano na lang, sandali na lang. Kasi, may Bia. Kawawa talaga si Oo, Bia. si Bea yun. yung pinaka-na-apektuhan. Si Bea yun ang pinaka-apektado sa tanang yun. Sa ama na daratan Sa niya. sarili ko. Ito mahirap Araw-araw talaga. ko kinakausap si Moon. Ang paglaki ng bata, anong isasabi niya Lagi sa mo May sinasabi. experience ka ba? Kay Moon, kasi kapag terrace anak ka? namin, nandun talaga yung Moon. Oh no. Talagang ano ko sa kanya. Bantayan niya kami palagi. Kahit si Bia, lagi siya hi Moon, nagaganon. Alam niya yung baby brother niya yun eh. Tapos kay Bia naman, lagi ko lang sinasabi sa kanya, gagawin ko talaga ate lahat. Maging masaya lang kami. Siya, nang kaming dalawa lang. Yung hindi mo Ah, good. kailangan ng Wala siya mahimo. Kasi nandito na ako eh. Dito na yung totoo eh. Hindi ko na maaalis eh. Oh, eto na. Single mom ka na. Naalala ko noon nung nag-interview pa tayo, sinabi mo sa akin, ang laki ng pagbabago ni Daryl bago siya maging tatay. Oo, oo. Eh, kasi sabi mo yun, Yun nga. na-witness mo talaga. Kaya ako siya napag-compare. Kailan nagbago? Sinasabi niya sa akin, nung nagkaharap-harap yung mga parents namin, ganun, ang dahilan niya sa lahat, nagbago kasi yan si Zainab mula nung nagkaanak kami. Hindi na siya yung Zainab ko noon. Eh, kasi kaya naman ako nagbago, pinili ko magpaka-asawa. Oh, tama man. Pinili ko It's good. magpaka-nanay. Diba? Kaya ganito na yung itsura ko. Tapos That's laging na, ang payat-payat mo, ganito, ganyan. Ganun yung mga naririnig ko na, parang, kaya pag tinitignan ko lalo yung sarili ko sa salamin, O si ba, ganito mismo ka na kuan lang ba? Mismo si Daryl ginakuha niya hang pep.
ang payat-payat mo niya. Dil, Wala siya kabalo na siya ang reason nga nung ingana siguro kay tungod siya ka stress. Siyang mga kanya dili baya jud lalim daw mag-atiman og baby no. yes. Mo na mga Kung makita nadunggan na ako sa mga friends akong mga mama. Mo nang ginaingon nila pag ginapayo nila sa ko ang dili gid daw lalim magka baby nga naa kay anak. Wow! So, mo nang, kuan ba nga, pinaka-sad part kay ka nang i-question gud ka sa imong partner nga, kuan na dili na anak. dili na ka nung dati. Di naman siya magiging dati kasi na naman sila anak. Gani nga, sa una ramon to. Dati nga. naman to. Kaya wala pa man sila anak. Wala siya ka nang Wala. panabot about sa kuan ba niya. Wala pa siya kanang sa about sa family. Wala pa siya Oh. wala pa siya, di pa siya siguro ready nga. Dili siya ready, wala na yung ginakan si kuan. Pero, yes, pero bitaw, dapat kuan, Kuan pa immaturity. immature. Immature. Talaga bang sasayangin mo lahat? Kasi ito na talaga yung dapat at tama kasi pamilyado ka na. Pero nung huli na-realize ko, hindi pala. Pwede ka naman pala maging masaya pag may partner ka. Mali lang talaga yung nakasama mo. Eto, mali talaga. Mali lang talaga. And ngayon ko napatunayan Yes. na kahit na anong gawin kong pilit, hindi na talaga eh. Ginawa ko lahat. Eto naalala ko, ngayon lang siya pumasok sa utak ko. December, sumigaw siya sa birthday ko ng kasalan na next year at gusto niya magplano ng kasal by next year. January ng babae. Bagong taon ng babae. Diba, parang joke. Maraming binigay na significant sa akin. Joke jud kayo. all a Sa lie. January, day Mangyayari. nahitabo o Bago din mawala si Moon, Mm. nagla-labor ako. January siya nagkuan. May paru-parong dumaan Start sa akin. of Tapos God. nung nasa taas ako, yung umuulan, ate, ang sarap isend sa'yo, sasend ko sa'yo, pakita mo sa kanila. Yung kisame ko, umuulan, parang nagkaroon ng tulo sa may, sa sobrang lakas ng ulan. Parang may korteng, alam mo yung baby na nasa loob ng tiyan. Di nga. Totoo, promise. Tapos yung butterfly hanggang ngayon na sa akin. Kasi pag uwi ko galing hospital, patay siya, pero nasa tsinelas ko siya. Ayun, yun din yung parang pinaka maganda na nangyayari na to, na si Skasta Clip po friend na, ako po friend na, si Sebiana, huwag nyo na lang din i-connect kasi ako bilang nanay talaga nasaktan ako na pati buhay niya sinang-alang-alang ng tatay niya Oo. dahil lang sa katarantaduhan ng tatay niya. Hindi Ah. deserve ni Bia ng ganung tatay. Hindi. Kasi hindi ko Hindi. ganun pinapalaki. Deserve niya yung ng anak ko. magandang tatay. Kaya kung Maganda. ano yung sabi ni Bia, kung bakit Gwapong si Biana, tatay. bakit na lang yung inaano namin, Sir sa lang, akin eh. na lang. Akin na lang siya. And yun yung malaking pinagpapasalamat ko kay Darren siguro. Na binigyan niya ako ng Bia. Hindi pagkakamali na nagkabalikan kami uli. Hindi yun pagkakamali. Walang pagkakamali sa lahat ng yun. Ang nagkamali dito. So ato pa kana na kuan di ba kad wala pa man ay December katong last kuan nila nga family gid sila. Kami nakita eh. Oo, nagsugod na dito. Kami. Nari sila away ato no. Baliwala kami. Start ka nito. Wala kay happy kuan kay sila. Anak ito sa from the start na gilayin niya sa YouTube at ano. Ay lagi di kuan niya. Gitago Gitago lang niya. Hod na mutago Zainab no. Ganun talaga pag fan. YouTube. Papasay ka ko ngayon. Tapos, Kaya nga ayaw ko ng lie dito. Hindi ako nakakatulog ng walang Gusto ko ng sleeping truth. pills, walang pampakalma para nag-anxiety ka. Nag-anxiety, nagpapanic attack ako pag ibang tao. Minsan lumalabas ako ngayon, tinatry kong practicein eh. Kasi sabi nga, Tingnan mo practice ginawa mo mo daw. sa Pero Clip. talagang nangangatok ako, tapos nagtatago ako. Minsan nga feeling ko, akala nila baliw na ako eh. So, Niwan mo natatakot yung ako, maganda. ayoko Apakaganda tuloy, ni gusto ko Zainab lang eh. tuloy kami ng anak ko. Sisimulan ko sa sarili ko para makabawi rin ako Inside kay and Bea out. Kapag nandun siya sa tabi ko. Tapos dire-diretso na yun. Gagawin ko talaga lahat. Talagang dumating sa point na sa ilalim ako ng lababo ng CR ko. Nagpukulong ako doon. Kasi feeling ko, gusto ko nun. Sinasaktan ko sarili ko nun. Sinasaktan ko na sarili ko. Dahil anong tingin mo sa sarili mo nun? Sobrang failure ng buhay ko. Sobrang failure nung nangyari sa'yo. Parang ganon. Na hindi ko Makaramdam alam na yun. bakit. Kasi Failure. buong buhay ko sa buong 23 years ko talaga pong nabubuhay. Kahit nung
pagkabata ko, never talaga ako nakaisip na may ginawa akong bad things, na kasalanan, na nakasakit ako ng ibang tao, or may ginawa na ako ng kasi laking bata akong binubuli eh. Lagi akong kapag inaaway ako, hindi talaga ako pumapato lati. Na yun yung nakakainis na parang gusto ko siya mabago ngayon. Hindi, kailangan mo sumama ng ugali mo kahit konti lang. Feeling ko hindi pagsama ng ugali yun. Feeling ko kailangan mo nang tumayo para sa sarili Oo, mo. kasi sobrang lahat talaga ng nasa paligid ko, abuso. Wala ka kasing boundary, feeling ko. Hinahayaan mo lang tapakan ka ng tao. Oo, ganun. Kaya parang basahan. Ganun ka kaya sabi ko, pangit maging mabait. Sobrang pag nasaktan ka, mas iba yung impact kasi feeling mo ginawa mo lahat. Tapos kapag binalikan ka ng suntok, times 10 yung barandal sa'yo kasi wala ka namang ginawa. Di ba, sana kung may ginawa ka pala, okay lang yan. Parang may pampaano ka pa ng confidence mo na kaya mo naman din lumaban, ganito, ganyan. So, kaya gusto ko talaga maging palaban. Ano sa tingin mo deserve mo ngayon? Ngayon, siguro deserve kong sumaya. Ito. Yung totoong masaya. Deserve talaga. Pero Deserve mo masaya talaga naman maging ako masaya. I mean, pagdating sa pagiging mami, ngayon kasi sinasabi ko talaga sa sarili ko, magmamahal lang ako kapag yung taong mamahalin ko, deserve niya yung pagmamahal na ibibigay ko sa kanya. Kasi nakita ko na binigay niya yung deserve kong pagmamahal na Eto. kinakailangan ko. Ngayon, nagsisimula ako ng panibagong Yes, ayun na siya baliki. Huwag mo nang balikan si Costa Clay, please. kasi sobrang Kasi hindi ka Baliki, good. mahal. trauma Baliki, talaga. good. And ayoko na siyang balikan. Na Paulit-ulit ka na lang niya sinasaktan. Ngayon, umiiyak na rin ako gabi-gabi. Oh? Ngayon, nakala nyo lang maganda ako. Mamaya losyang uli ako sa bahay. Kasi nagkangangal ako. Totoo yun. Kasi sabi ko nga, saktan mo lang ng saktan dahil yung sarili mo, mamamanhid ka na din. Tapos tama na yan. Ano yung natutunan mo dito sa pinagdaanan mo? Hindi lahat ng nakikita mo, totoo Oh. talaga. Hindi lahat ng nakikita. Tinuod yun. Hindi lahat na nakikita mo totoo. Kasi, So, ganun ba? naniwala ako eh. Yun Ganun ba? Ganun ba? Even ganun sa Facebook. Sure. So, hindi lahat nakikita mo ay totoo. So, ganun. Sa totoo. Sa ilaha, dili. Dili, kaya wala man kabalo silang so, ano. Sa ilahang life. Kailangan man na si Costa yung nag-stand pag once a cheater, always a cheater. Siya ang base. Siya jud ang leader. Siya ang king of that. Hay na lang nimo. naniwala ako sa nakita ko. Bulag na pala ako. Sa pag-ibig. Na huwag mong ibibigay lahat. Kawawa ka sa dulo. Yes. Pag wala nang ako nagbibig ako sa sarili ko sa salamin. Mahalin mo sarili mo kahit konti lang. Mahalin mo sarili mo. Grabe ka magmahal sa iba. Grabe mong iangat yung iba. Mas kailangan mo yan para sa sarili mo at para sa anak. Ano pangarap mo sa anak mo? Maging malaki siyang strong. Ayoko siyang maging kagaya ko. Ayoko maging kagaya ko na sobrang soft-hearted. Yung mabilis mauto, magpatawad, gano'n. Ayoko kasi Parehas masasaktan me siya, ko on masasaktan siya. personality Kasi ni marami Zainab. talagang tao. Magaling Sa idol party. ako Hindi mo si alam Zainab. kung totoo ba yung pinapakita sa'yo sa Parehas umpisa. lang duha. Ano pinagpapasalamat? Soft-hearted pud ko niya, dali Na mo ko meron ako magpatawad. Pag makasala si Sigis Tsaka, ako, kay dali ra ko magpatawad. Nakayanan ko talaga. Yeah. Papasalamat yung gabi-gabi. Yan na siya. Kasi hindi ko kaya talaga eh. Sabi ko, hindi ko kaya mo lahat to. Ako lahat to eh. Tapos ako pupunta sa iba, ganun-ganun. Tapos nung ba daw ulit na-realize ko, ano pa bang hinahabol mo? Mukha ka ng tanga. Oh, dude. Tama na. Huwag na. Mo nang ginaingon, pag ayaw niya sa'yo, huwag mong ipilit sarili mo. Huwag mo nang ipilit. Dili na gani siya, no? So, Huwag ayun. kang maging tanga. Huwag kang maging... Wow, oh. Sorry. Dito. Dapat ganun mga bali. Huwag kang na maging tanga. ipilit. Pag ayaw, Eh di ayaw. ayaw. Eh di wag. Wag na.
So, ayun. Pero sinayang mo to, doon ko na men. lang unti-unti Galit siya. nasisimulan na Sinayang mo talaga, men. Sinayang niya talaga. Oh, ito na family tayo, Sama pa. na ng ibang tao ngayon na kapag sinasabi nila yung worth mo, gumagaan yung pakiramdam ko na, oo nga no, buti pa yung ibang tao nakikita yung worth ko, samantalang ako hindi ko nakikita. So mas lalong lumalakas yung loob ko, kaya laking pasasalamat ko sa lahat ng tao na kapaligid sa akin, kaibigan ko. Si Ate Alex, isa pa yan, yung mga nagpapayo sa akin, nagpapalakas ng loob ko, isa sila sa pinaka talagang nagpatayo sa akin kung nasaan ako ngayon, ano yung kaya kong harapin kada oras na kailangan kong gumanap. Sorry, Patawad baby. ka na ba? Ngayon, hindi kaya ng puso. Galit It's talaga okay. ako. Sa lahat ng nangyari sa akin, sa naman yung sinasabi. Iiyak ka siya, buddy. Eh, Uy, hindi ko pa alam. this is Sana all lang. Iyak ka siya, dumating buddy. man yung time na mapatawad ko siya. Hanggang sa akin na lang yun. Napatawad ko na lang siya sa akin. Pero, hindi na parang patawaran pa kaming dalawa. Wow. Kabalikan. Hindi mo na nakikita. Hindi ko alam, te. Kasi, ang lala nun. Buhay ng anak ko yun eh. Nang ako lang mag-isa. Dahil ng anak ako, nakakaloka pala mag-labor. CS ako kay Bia, di ba? Nag-labor ako 16 hours. Ganun kasakit. Talagang nagsisirkus ako. Eh, yung doktor ko nagsi-CS. Inaantay ko pa. Pagdating niya, na. Wala na. Grabe. Lumabas siya ng buhay. Tapos, grabe, te. Ganun pala mag-labor. Sakit, diba? Sobrang sakit. Kaya huwag kayong buntis-buntis. Tapos, naku, talagang, Hindi, kaya ngayon, alam mo, naiintindihan ko Kana nanay na ko. ano ba, Sobrang- dali na part, no, disod kay niya paseloon si Skasta kay. Dito palandaan sa katong nag-labor siya katong nanganak siya ba nga siya lang isa. Wala siya kuan ba. Wala ang iyahang partner para man lang magpagaan sa iyahang kuan. Wala isa. Manang hard sa iyahang nga paseloon si Skasta kay bata naman gigihisgutan. Yeah. Kay wala siya nagwan ba kanang wala siya paki si Costa sa ilaha sa unsay nahitabo kay Zainab wala siya paki mo nang ingana siya ka kuan nga dili niya Galit sa ma akin, tapos sumasagot-sagot ako. Ay, kanang naiintindihan mo na kung bakit ingana siya kasuko kay Costa. nanay. Diba? totoo. Iba na. Pero at 23 years old, grabe yung physical, emotional, Yes. spiritual, and mental pain na pinagdaan. Strong ka siya, no? Grabe. Pang-master's Kaso lang degree. nabot siya ka Pero ng feeling ko at 23, Inakuha niya sa hilak. Tanan ba, no? Pero dili lang man Crying. kay 23 years old daghan nag mga young people ron na kanang grabe ang kanang anxiety attack, depression, daghan na ing anak karon dili siya 23 Puno years na. old na gani uban na pa sa Sana nga, ano with Bia, mga with Bia. 16 Masaya ako kasi 16 parang years pagka- old 16 above na wala na naka-feel na sila og mga kuan mga anxiety sa kinabuhi. Yeah. Best Best friend! friend! Totoo Hindi, yan. diba? Best friend mo Best talaga friend siya. ko talaga siya. Alam mo, balang araw pag 5-6 years old na si Iya, mapapanood niya to. Yeah. So, tapusin natin ang message mo para sa kanya. Ito Dapat na message. naiintindihan mo na to. Iyak ako. Kung ano man mga pinagdaanan natin sa buhay nung mga, pwedeng mabago anytime. Hindi porket nangyayari ngayon, anak, mangyayari bukas, mangyayari sa susunod. Wala tayo ibang gagawin kundi enjoyin yung bawat segundo na magkasama tayo yung mga oras. Kasi yun yung pinakamahalaga na ngayon. Yung buhay. At ikaw, yung buhay ko. Kaya ikaw yung pinakamahalaga para sa akin. Kasi lahat talaga gagawin ko. Maging okay ka lang. Maging okay lang tayo. Nang tayo lang. Yeah. Happy Mother's Day, Zainab. Baka lang, sad. Kasi happy family, manggod sila. Yes, makita to sa YouTube, di ba? Sa lahang Sa- mga, sa YouTube, mga buddy. upload nila sa lahang mga vlogs. Sobrang saya ng kanilang pamilya. Akala ko kasi magpapakasal na sila ngayon na year or next year. And yun pala, may kababalaghan na palang Yes. nangyayari. Mga vlogs nila, no. Skastakli. Men, Galit siya. sinayang mo, men. Galit siya Lahat. sa'yo. Ang mundo ngayon, galit na galit sa'yo. Chan. Oo nga, no? Galit na galit sa'yo. Nya,
dito sa video klaro kaayo no nga si Zainab nagabuhat og way para lang nga kanang mabuo sila baka dili siya gusto nga kanang broken family kay si Bia iyang ginahuna-huna ba na so naabot din siya sa point na kanang na ano na kanang enough na ba nabot sa point na nasabog na si Zainab. Wala namang ginawa si Zainab sa'yo para ganun mo siya saktan. Di naman kailangan, Bakit? di naman talaga kailangan mag-cheat kapag nag-aaway mag-asawa. Yes, tapos hindi din rason magawa ka ng karumal-dumal. Karumal-dumal. Dumal na Oy. mga pangyayari sa buhay. So, wag naman Hindi sana ganun. rason para magganyan ka sa kanya. Mahirap. Liin yung mag-stay sa asawa nyo. Kanang, Maging kontento kayo. yes, maging kontento. May Contented. contentment. Be contented of what you really have. Kung anong meron sa iyo, kung anong meron sa kanya, sa asawa mo or sa kahit na, maging kontento ka lang. And then Okay, sa lahat sa lahat ng may jowa dyan, be contented naman po. Huwag pa dalos-dalos kasi po may karma. Yan lang. And then sa lahat nagbabody shaming dyan, huwag kayong mangbabash or huwag kayong mag-body shaming sa isang tao kasi hindi nyo alam kung ano yung pinagdadaanan ng isang tao. Kung may jowa kayong payat, huwag niyong sawayin ng payat. Sabihin niyong maganda siya kahit na payat kasi minahal mo po siya sa simula, di ba? Minahal mo po siya sa simula, mahalin mo rin siya sa dulo. Ganun naman. Kasi ganun ako sa kanya, wali. Sobrang ganda dyan. Mahal ko itong badi. Yes, Ayoko love each other. Ayoko mag-cheat nito, badi. Kasi swerte na ako nito, badi. so, yun lang mga badi. Yes, huwag Pero mag-cheat. huwag kayong mag-cheat mga badi. Mahalin nyo, kung minahal nyo sa simula, mahalin nyo hanggang dulo. Gusto mo ng magandang relasyon, trabahuin mo. Katulad namin mga badi, hindi ko naman po sinasabing perfect ang aming relationship, but tinatrabaho po namin hanggang ngayon, simula noon hanggang ngayon, tinatrabaho namin maging magandang relasyon namin mga badi. So, yun lang po mga badi, at I hope you enjoy our reaction mga badi. Kasi Yes. galit siya kay Skasta. Oh, Skasta! Huwag mo kaming ibasya. Zainab, gusto niya magnyaya. Baka wala na kayong nyaya kay Bea. Okay, Nard. So, Ako naman si Bia. So, yun lang po mga badi. At don't forget na Subscribe. mag-like, At saka- mag-share, At at mag-click dyan sa super thanks na mga badi to support us mga badi. And click na po sa aming page mga badi and share doon Yes. sa mga page. Like our page. So, yun na po mga badi. And everything you do, Do it in love. not a cheat.